Hello YouTube and subscriber and sa mga viewers natin. So guys, ang topic natin ngayon ay paano tayo mag-upgrade ng Windows 10 to Windows 11. So ngayon ay paano tayo gumawa ng bootable USB using Rufus apps. So need natin ng 8 GB USB storage niya. So ito guys yung USB storage. So insert na natin. And then so ang kailangan natin ay Windows 10. Windows 10 na ang kailangan natin i-gawa ng bootable image. Ayan. Drop. And then MBR. Ayan, Windows 10. Ayan. So ayan, and then start. Ito ay CPU desktop. Okay. Wait lang natin mag 100% yung status. So yun guys, malapit na mag 100%. Okay. Ayan, tapos na. Doon na tayo sa USB na may Windows 10. Ito yung Windows 10. Ayan. So ang gagawin natin guys, para gumana yung Windows 11, i-copy lang natin yung install vim. Ayan, install vim. So ayan o. Punta muna tayo sa Windows 10. Windows 10 sa source, and then hanapin nyo yung installed is ESD da. ESD yan, and then i-delete nyo yan guys. And then punta na tayo sa Windows 11. Hanapin natin yung installed web. Install web. Ito. Ayan. Install web. Ang gagawin natin yan guys, i-copy nyo and then paste nyo dun sa Windows 10. Yan, drop na lang natin. Ayan. Kailangan natin maging 100%. Okay guys, tapos na. So start na tayo. Gamitin na natin yung Windows 10 na USB. Yan yung technique na para ma-upgrade ng Windows 11. Restart na natin. And then going to boot menu.
So ang iba-iba kasi ang boot menu key. Sa akin sa desktop na to is F12. F12. Yan. Ayan, F12. So click nyo yung USB. Yan, Toshiba Trans Memory. Enter. Yan. Wait lang natin. So ito pong CPU ay old CPU DDR3. Ayan. English. Next. Install now. Setup starting. So sa mga nahihirapan dyan mag-install ng Windows 11, ito po ay technique para ma-installan ng Windows 11 Pro. Accept. Custom installation, Windows only. So yan guys, install na natin sa drive C natin. Format. Wait. Format na natin. Yan. Next. So wait lang natin yung yung installation Windows. Installing Windows, getting files ready and installing feature, and then installing update 100%. Okay guys, yan, start. Installing update. Kung bago pa lang kayo sa akin channel, huwag niyong kalimutan i-subscribe para marami po kayong matutunan na kaalaman about sa teknolohiya. Windows need to restart. Yes. Ayan, wait nyo na lang 9 GB ultra downloadable. Yun yung brand ng motherboard. So, starting service.